Hello everyone! So once again, welcome back to our vlog here at Chrisley TV. So excited ako ngayon dahil may pupuntahan tayong isang lugar dito sa aking hometown, dito sa San Fabian, kung saan napakamura, wala pong entrance fee at yung cottage po nila ay talaga namang napakamura sa halagang 300 pesos lang. Ayan. So, sa lahat po ng hindi po nakakaalam, si Chris ay from San Fabian and si Lee ay from Alaminos City, Pangasinan, both. Okay, so Pangasinan area po kami. So, bali nagsama po yung pangalan namin. That's why tinawag pong Chrisley TV. Yung focus ng aming vlog ay about adventure, about travel. Ayan. So, eto nga, at nagkaroon tayo ng opportunity para ma-visit naman yung isa sa mga ipinagmamalaking lugar ng San Fabian, kung saan pag naghahanap ka talaga ng mura ay pwedeng-pwede ka dito. At masasabi kong napakaganda rin ng lugar na ito. Kung mahilig ka po sa rock formations, maganda po dito. Kung naghahanap ka po ng mura, maganda rin po dito. At higit sa lahat, kung naghahanap ka ng vibes na pang farm, pang bukid, while traveling, pwedeng-pwede ka rin dito. So, dito lang po yan sa San Fabian. Mamaya po malalaman at makikita nyo po kung saan po tong pinuntahan namin. But anyway, hayaan nyo muna akong magkwento, guys. So, itong pupuntahan nating lugar, isa ito sa nagsusupply ng tubig sa amin dito sa San Fabian, lalong-lalo na po sa mga farmers, ng tinatawag nating patubig para sa mga magsasaka, para sa mga tanim po nila. Ayan, napaka-importante po ng ginagampanan ng project na ito dito sa San Fabian. At talaga naman dito umaasa yung mga farmers na malapit po dito. So kung makikita nyo po, along our way, ang daming bukid. So hindi yan mawawala sa lugar na ito, yung mga nearby barangays, dahil ito yung kabuhayan nila dito, yung pagtatanim. At kung tatanungin nyo po ko kung magkano po ang per square meter po dito sa lugar na ito sa San Fabian, ay mura lang. Pwede ka na pong makakuha ng 300 or 500 per square meter. So, eto nga, at talaga namang mura yung lupa. And here, nandito na tayo, guys. So sa mga taga San Fabian, familiar na to sa inyo. Pero mamaya ako sasabihin kung saan ito. Ayan, so tara guys, baba tayo. Dito sa part na to, medyo rough road na. At kung makikita nyo po, ang daming dry na mga grass. Ayan. So dahil sobrang init, so tayong mga Pilipino, pag naiinitan tayo, gumagawa tayo ng paraan para sa ganun ay mabawasan yung pagka-boring sa bahay, pag masyadong mainit sa bahay. Ayan. So this is it. So yung mga taga San Fabian, ayan na, at familiar na to sa kanila, but sa ating mga subscribers, ayan, hindi pa po familiar. Ayan. So kung nakikita nyo guys, napakaganda ng lugar na ito. At yan po yung mga cottages na meron tayo. Malinaw din po yung tubig. Ayan. So ayan po, kitang-kita nyo naman guys, ang ganda. So lahat ng to, yung water na nandito guys, ay nanggagaling po mismo sa Binday Dam. Ayan, so nandito tayo ngayon para magpalamig. At ayan nga yung ating mga prepare na pagkain. Talaga namang kompleto. Ayan guys. At ito nga, magluluto kami.
Bale, yung ibang mga baon namin guys ay dito na namin lulutuin. So yung lugar, napakaganda. Ayan. So habang nagluluto kami, talagang na-amaze kami sa lugar na ito. Ayan. So okay na okay yung dito, pagluluto. Basta may bato-bato at alam mong kumuha po ng pwedeng gamitin na pang pagpwestuhan po ng mga lulutuin. So yung cottage namin ay 300 pesos lang. Ayan. So kahit ilan kayo, basta kasya kayo dyan. O, ayan po. O, diba? Ang ganda po. So yung mga shed na yan, yung mga cottages na yan, mamimili ka na lang dyan guys kung saan mo gusto. So 300 pesos lang po yan, kahit alin po dyan. Ayan po. So ang ganda, no? Napaka fresh ng tubig, malamig compared sa pool. Ayan, no? O, di ba? Ang dami ding naliligo, guys. O. So napakaganda. Ulitin ko po, dito lang po to sa Barangay Binday. Pag sinabi mo yung Binday Dam at gusto mong maligo, dito po yung area kung saan napakaganda pong maligo. At dito naman guys, ayan, niluluto na namin yung aming mga baon. So nagbaon kami dito guys ng mga ingredients na rin. At magluluto kami ng adobong isaw. So pasintabi lang sa mga hindi po kumakain ng isaw, pero sa amin po, ito yung ginagawa namin. Ginigisa po namin yung isaw sa bawang sibuyas pagkatapos pong i-boil. And then, pagka nag-golden brown na po ito, lutong-luto na po yung isaw, lalagyan po namin ito ng soy na parang mag-adobo ka. And then, after that, lalagyan po namin ng mayonnaise. So, parang ang dating niya ay para siyang sisig. Ayan, sisig na isaw. So, ganyan na ganyan po yung aming pagluluto. Dito lang, pagluluto, nabubul na ako. So, malapit lang po yung lutuan dito po sa aming cottage. At yung mga batong yan ay improvise lang po. O, di ba? Ang ganda. Nagluluto-luto lang kami dito. Ayan. So, syempre, habang ini-enjoy ang napakagandang lugar na ito. O, di ba? Ang ganda. At ang maganda pa dito, yung tubig po ay flowing water. So, hindi siya stuck. Kaya, fresh yung tubig, malamig. And then, talaga namang nakaka-relax. At ito naman yung hinahanap natin talaga, yung marerelax tayo. At dito nga, ay okay na yung ating mga bawang sibuyas, sili. At ilalagay na natin yung ating na-boil at na-slice na isaw. Ayan. So, ganyan lang kasimple. Hahalu-haluin lang natin guys hanggang sa mag-golden brown. Ayan. Halu-haluin natin. So, malapit po kami sa mismong tubig. Kaya, nakaka-good vibes talaga. At syempre, kompleto tayo sa mga gamit. Nagdala tayo ng tubig. Ayan. Nagdala na rin tayo ng kung ano-ano na pwede nating mapakinabangan habang nandito tayo sa Binday. Ayan. So, ito na yung aming finished product. So, niluto na po namin. Nilagyan na namin ng mayonnaise. O, diba? Tasting time. So, taste muna. Ayan. Para alam mag-adjust. So, sabi ng mga kasama ko, okay naman daw. O, diba? Sarap na sarap. Oh. Oh, with explanation pa 'yan. Oh, 'di ba? So itong mga kasama ko ay hindi po sila maaarte. So ganyan lang kasimple guys yung aming banding. At pagkatapos kang lutuin nun, yung isaw, ito nga, at magpapalambot tayo ng paa ng manok. So Adidas naman, 'di ba? Budget friendly. So shout out sa mga mahilig sa paa ng manok, adobong paa ng manok. So, ayan po yung closer na kuha natin sa tubig. Ayan. O, diba? Ang ganda, ang linaw. At ito nga, ayan po, kumulo na po yung ating pressure cooker kanina. Bali, tinakpan. And then, hinayaan nating sumingaw para mabuksan natin. At hintayin lang nating mag-dry yung ating
adobong manok. So after this, pwede na natin tong lagyan pa ng iba't ibang ingredients. Let's G! Ayan. So ito na po yung ating pangmalakasang view ng Binday Dam. Ayan. Binday Dam ang tawag namin dito. Kasi ito yung tubig na nanggagaling sa Binday Dam. Ayan. So sana nag-enjoy po kayo. Talaga naman. At kung may time po, pwede po kayong mag-chat sa aming comment section at wish nyo pong pumunta dito. Willing po kaming i-assist kayo. Basta po, hindi rin po kami busy. Mag-chat lang po kayo doon sa ating comment section. Once again, ito po yung ating vlog sa Binday, kung saan yung water na nanggagaling po sa Binday Dam ay nagpo-flow sa lugar na to. At ito na nga po yung ating pwedeng pagliguan. Ulitin ko lang, yung cottage dito ay 300 pesos at yung entrance fee ay wala po. Libreng-libre po. And of course, maging responsable po tayo para mapanatili nating maganda tong lugar na ito. Yung mga kalat natin, isegregate, dalhin, iuwi. At syempre, wag magkalat para malinis na malinis po itong lugar na ito, para sa ganun ay pwede pa nating balikan pagka naisip ulit nating bumalik sa lugar na ito. So once again, maraming salamat sa pagsama sa atin dito lang sa Binday. At ito nga guys, pauwi na kami. So God bless and see you sa aming next vlog. Bye bye!